Huwag kang tumbuhan na namamatian, pero tapos hindi nakayanan. Makakausap na kung niisipin ka na iba sa amin yung problema. Minsan ikaw na lang ang kagulanan na labing ang mga sobra-sobra sa inyong pagtubo sa kagulanan. Nangyayari pa ba sa tinundukan? Nanginagihan ka kaya sila sa kararunduman. Makamanduksan na lumisip na na ikasabihan din problema. Minsan ikaw na na ang kaguranan na labing akong sobra-sobra sa inyong pagtubo sa kagalahan. Ang yayang baba sa tinundukan, kaninagihan ka kaya sila sa kararunduman. At ang buksan na lumisip ka kayong kasabihan ng problema. Minsan ikaw na ang kaguranan na labing akong mga sobra-sobra. Minsan ikaw na ang kaguranan na labing akong mga sobra.